Welcome po to our Building Your Future. This is the online IMG Financial Coaching and Orientation webinar. I'm Dr. Jaime Lorenzo, your financial educator for this session. And I've been with IMG since 2005. So 15 years na po kami ng aking asawa, si Jo. No? And by profession, we're both medical doctors. Dati sakit sa kalusugan ang ginagamot namin. Pero ngayon sa IMG, full-time na po kami dito as money doctors naman. No? Sakit sa bulsa naman ang ginagamot natin sa IMG. So whatever our financial challenges, kulang man or sobra-sobra tayo sa ating pera, sa ating finances, I'm confident after this session ay matututunan po ninyo how to improve our way in managing our finances. Naniniwala po tayo sa IMG that financial education is not just for the wealthy, it's for everyone. Kung gusto po nating mag-improve the way we handle our finances, then this webinar, this coaching webinar is for you. Yan. So sino po ba si IMG? IMG stands for International Marketing Group. We started in 2002 and right now we're one of the biggest financial distribution companies in the Philippines today. Ang ginagawa po natin is simply nagtuturo lang tayo ng sa bawat Pilipinong pamilya how to achieve financial security. So paano ba natin gagawin ito, no? Simple lang po, kailangan lang po natin pag-aralan ang financial education and of course, kailangan po natin i-apply lahat ng matututunan natin in this session. Alright? Our mission in IMG is to help create wealth for families, no family left behind. No? Ako po, no, forever grateful ako kay Dr. Tintin. She was my classmate in med school at siya rin po ang nag-invite sa amin sa IMG. Dahil po sa kanya, no, dahil na-invite niya kami sa IMG natuto po kami ng tamang pag-iipon, paano ba yung mag-invest, and how to build wealth and create passive income. And fast forward, so dahil in-apply po namin lahat ng natutunan namin sa IMG, and with God's grace, of course, talagang nag-improve po yung aming financial life ng aking pamilya. No? And for sure, kayo din po lahat na nakakonect ngayon, ay gaganda din po ang ating finances kapag gagawin po natin yung mga matututunan po natin in this session. Okay? We believe in IMG that most Filipino families are struggling financially because of financial ignorance. No? Lagi po nating sinasabi to na ang kamangmangan po ay sanhi ng kahirapan, di ba? Kasi kahit na gaano po kaganda yung trabaho natin, kahit gaano kalakas yung negosyo natin, kahit gaano quote-unquote ka-secured yung source of income natin, without financial education, marami po sa mga kikitain natin ang dadaan lang sa ating mga palad at masasayang. No? Yun po yung realization ko din nung naka-attend ako the first time in IMG. Ito po yung campaign natin to financially educate 30 million families by year 2030, no? And right now nakaka 2 million na po tayo almost, no, sa IMG, and sama-sama po tayo, tulong-tulong po tayong i-educate ang ating mga pamilya, ang ating mga kapatid, ang ating mga best friends para sama-sama po tayong gumanda ang buhay. Kasi kapag hindi po natin sila ma-educate, maturuan, tapos tayo po ay gumanda buhay natin 10, 15, 20 years from now, baka sisihin po tayo, di ba? Pwede nila sabihin, uy Jaime, ang ganda-ganda ng buhay mo kasi ang dami mo palang natutunan sa IMG, hindi mo man lang shinare sa amin years ago, no? So let's share the blessing, alright? And ito po yung ginagamit nating tool, itong book na ito to deliver this massive financial wake-up call to all Filipino families. And pwede po kayong humingi sa mga nag-invite po sa inyo ng ebook of the first 2 chapters of this very powerful book. Now, marami pong realities na binigay sa libro, but I'll just give you reality number 1. Sabayan niyo po akong basahin kahit di ko po kayo naririnig, no? When it comes to securing and saving their future, many good people fail. Many hardworking people fail. Many smart people fail. Many young people fail. Many old people fail. Many teachers fail. Many engineers and doctors fail. Dagdag ko na rin po dito, no? Many accountants, many professionals, many OFWs fail. Many seafarers fail. Many end up retiring without enough savings. These people don't set out to fail. They do fail because they fail to plan and manage their personal finances. They lack financial
education. This is something na hindi tinuturo sa school. Ang tagal-tagal natin nag-aral pero hindi na tinuro sa atin paano tayo kumita ng pera pag nakatapos tayo ng pag-aaral, pero hindi tinuro sa atin pag kumita na tayo anong gagawin natin sa kikitain po natin, di ba? And realization ko po sa IMG, no, na hindi po pala sapat na nakatapos tayo ng pag-aaral, na malakas tayo kumita, di ba? Kasi kahit na tayo po pinakamasipag na tao sa mundo, without financial education, marami po sa kikitain natin, dadaan lang po sa ating mga kamay. And napaplano po natin halos lahat ng bagay, di ba? Lahat ng aspeto ng buhay natin. Birthday parties, may napaplano natin. Weddings, may plano. Long weekend, summer, may plano. Pero pagdating sa financial future natin, madalas nakalimutang planuhin. So yan po yung gagawin po natin ngayon. Okay? Now, paano ba tayo bubuo? No? Paano ba maging secured ang ating financial life? Simple lang po ang strategy. No? We simply need to build a strong financial foundation. Sabi dito, building a solid financial foundation is like building a house. We build it from the ground going up, di ba? So parang bahay po or building. Wala po tayong nakitang bahay or building ni Tineo na sinimulan tuktok pababa. No? It's always baba, pundasyon muna, then pataas, di po ba? Ganito po ang tsura ng ating financial foundation. Healthcare sa pinakababa, protection, debt management, emergency fund, and sa pinakatuktok is investment. So, titignan po natin, dapat ang priority po natin is yung pundasyon, which is healthcare and life insurance or protection. Healthcare po, napaka-importante po, lalo na nasa Pilipinas po tayo. Bawal magkasakit dahil napakamahal magkasakit, di ba? Galing po ako sa medical field, kaya alam na alam ko po yan, no? At sa Pilipinas po, dalawang klase ang healthcare. Short-term healthcare and the long-term healthcare. Short-term healthcare, yan po yung healthcare natin kapag, let's say, productive years pa natin, kapag empleyado po tayo, usually binibigyan tayo ng benefits, healthcare benefits ng ating employer. So para pag nagkasakit tayo, na-confine, meron tayong health card na magagamit. Pero sabi nga po, no, sa pangalan, short-term healthcare, short-term coverage lang po yan. Ibig sabihin, oras na lumabas na po tayo sa kumpanya, or nag-retire na tayo, nag-resign na po tayo, kung kailan wala na tayong kinikita, kung kailan lumalabas lahat ng sakit natin, let's say 60 or 65 years old, dun pa nawawala ang ating healthcare coverage. Anong solution? Anong gagawin natin? Dapat meron tayo ng pangalawang klase ng healthcare, which is the long-term healthcare. Para pag tumanda tayo, 70, 80, 100 years old, pag tinakbo tayo kay Makati Med or kay St. Luke's, may pampagamot tayo kay St. Luke's. But just in case lang po na hindi tayo maagapan ni St. Luke's, dumiretso tayo sa langit, let's say mabait po tayong tao, di ba? Make sure na meron tayong protection or life insurance na iiwanan sa ating mga mahal sa buhay in case we die too soon. Mamaya pag-uusapan po natin yan. Next is debt management. Kailangan po natin ma-zero as soon as possible yung mga utang po natin because mas masarap po matulog na wala tayong iniisip na utang. Amen? Pakitype nga po sa chat box. Amen if you agree. Yan. So, next is emergency fund. Dapat po meron tayong emergency fund in case of emergency kasi kadalasan po, karamihan ng Pilipino laging may emergency kaso walang fund na huhugutin. Anong ginagawa kapag dumating emergency pero walang emergency fund? Unang-una, kung may investment, i-withdraw kahit na palugi. Negative ang stocks or mutual fund investments nila. Walang choice eh. Kung kulang yan or wala yan, tatakbo sa utang, di ba? Debt, no? Kaya marami po nababaon na Pilipino sa utang kasi laging dumadating emergency pero walang emergency fund na naipon, no? Emergency fund po, equivalent yan to 3 to 6 months of our income, no? For example, kumikita ako ng 30,000 per month, 30,000 per month times 3 to 6 months, yun ang goal ko, emergency fund, dapat meron po akong 90 to 180,000 pesos na sa bangko, for example, bilang emergency fund ko. Diba? Para pag nag-quarantine, na lockdown, nawalan ng trabaho, or nag-slow down ng negosyo, meron akong huhugutin at panggastos, good for 3 to 6 months, hindi ko kailangang i-withdraw ang aking mga investments, hindi ko kailangang tumakbo sa utang kasi may emergency fund. So, emergency fund, pag meron tayo niyan, protection yan sa investments natin, and
protection din para hindi tayo malubog sa utang. And then sa pinakatuktok po is investment. Yan, paborito pong pag-usapan ng marami yan. Exciting po talaga yan, topic na yan, no? And investment, yan yung tinatawag na money working for us. No? Yan po yung magpaparetire sa atin 10 years, 15, 20 years from now. Kung wala po tayong investment, no, pagdating ng panahon, we can never stop working. So dapat ngayon, kumikita tayong active income, dapat ma-convert natin yan, matuto tayong palaguin ang ating pera sa investments para 10, 15, 20 years from now, marami po tayong passive income. Mamaya po, pag-uusapan po natin to, okay? Wala pong sikreto sa pagyaman, sundan lang po natin ang solid financial foundation, sigurado po no, lalago ang ating financial life, magiging secured ang ating financial future. Kahit anong bagyo or lindol or crisis ang dumating sa ating buhay, pwede tayong mayinig pero hindi tayo magigiba dahil solid ang ating pundasyon. May healthcare tayo, short-term and long-term care, may life insurance protection tayo in case we die too soon, wala tayong utang na iniisip, may emergency fund tayo nakatabi, at money is working for us. Okay? May natunan po ba? Yes? Okay. Next financial concept na ituturo ko po sa inyo, very powerful po, the X-curve concept. I fell in love with this concept in 2005. Sabi ko nga po, pag naintindihan po natin lahat ito, siguro wala na pong Pilipino maghihirap kasi maintindihan po natin ano dapat ang direksyon ng ating financial life. Sinasabi po sa X-curve concept that in our life, there are two lines. One line going up and one line going down. The line going up is our savings line or investment line, the law of building wealth. The line going down is our responsibility line, the law of decreasing responsibility. Sinasabi po sa X-curve concept, when we're younger, during our 20s or 30s, syempre ito yung stage na nagsisimula pa lang tayo sa career natin, sa pamilya natin, sa negosyo natin. So syempre, pag nagsisimula naman po tayong lahat, zero savings pa po tayo, wala pa tayong pera, tama? But married or single, we have responsibilities. Diba? We have bills to pay, we have debts to pay, we have to send our kids or even siblings to school. Diba? Pwedeng umaasa po, nakasandal sa atin ang parents natin, nandyan yung mga madami nating responsibilidad. Kaya sa stage na to, wala pa tayong pera, marami tayong responsibilidad, generally, less secured pa po tayo. Bakit? Kasi, yun nga, wala pa tayong pera. So wala pa tayong choice kundi magtrabaho para kumita ng pera. Di ba? Pantusto sa ating mga responsibilidad. Tama po ba? Now, ang gusto po natin gawin is, habang nagkakaedad tayo, as we get older, di ba? During our 20s, nagsimula tayo. Then 30s, 40s, 50s, bago tayo mag-60, dapat na-build na natin yung wealth natin. No? At the same time, napababa na natin ang ating responsibilidad. No? But the only way to bring down our responsibility is to build up our savings. Na pagdating ng panahon, let's say 10 years, 15, 20 years from now, zero responsibility na po tayong lahat. Bakit? Kasi by that time, fully paid na po yung housing loan na binabayaran natin. So wala ka na iniisip na utang. Graduate na rin yung anak mo or kapatid na pinag-aaral mo. So technically, zero responsibility na po tayo, di po ba? At the same time, since millions na po yung ating investments, yung ating wealth, generally, we become more financially secured. And kahit di tayo magtrabaho sa stage na to, we can let money work for us. Diba? Yun po yung gusto natin. Diba? Graduate po tayo sa ating active income at maging passive income po yung source of income natin. Okay? Masarap po ba yun? Yes? Sino pong gusto nun? Passive income. Yan. Siyempre, tayo pong lahat. Diba? Now, siyempre, while building up wealth, siyempre, alam po natin, there are life's uncertainties. Marami pwedeng mangyari sa atin. But two major ifs that could happen to us is itong unang tanong na ito. What if we die too soon? What if we die too soon? No? In case we die too soon, may problema ba tayo? Yung namatay po, wala nang problema yan, Doc Jaime, di ba? Patay na yan, di ba? Pwedeng pumikit tayo mamayang gabi, hindi na tayo dumilat kinabukasan, lumabas tayo ng bahay, sumakay na eroplano, di ba? Hindi natin sure kung ano yung pwedeng mangyari, di ba? There's always this possibility that this could happen to us, tama? Kung tayo po may nangyari sa atin, dun sa namatay, si nanay, si tatay, si kuya, si ate, pag nawala siya, wala nang problema yan, di ba? Pero sino malaking problema? Yung pamilyang naiwanan, di ba? Who will take care of our family, di ba? What if
nandito pang savings natin, no? Ang liit-liit pa ng ipon natin, ang dami-dami pa nating mga responsibilidad, mga utang na binabayaran, umaasa sa atin. Anong solusyon? Ito po solution, dapat meron po tayo as breadwinners, as responsible breadwinners, we should have enough life insurance coverage, di ba? Para in case we die too soon, protected pa rin at hindi maghihirap yung pamilyang iiwanan po natin. Tama po ba? Yes? Now, kabaliktaran naman, what if humaba naman sobra buhay natin? What if we live too long? Di ba? Tanong dito, who will take care of us? At alam po natin to, pagtanda po natin, dalawang senaryo lang yan. Either we become asset to our family or we become liability, di ba? Kapag asset po tayo, di ba? Marami tayong savings, investments pagdating ng panahon, 10 years, 20 years from now, di ba? Pag-aagaw-agawan po tayo, sigurado ng ating mga anak, apo, kamag-anak, di ba? Bawat bisita po nila, di ba? Kahit amoy lupa pa tayo, di ba? Paborito nila tayong ihag, di ba? Or ibeso-beso or halikan, di ba? Bakit? Kasi bawat beso-beso or bawat yakap po, 1,000 po, babaon natin sa kanila, di ba? So, kung nasan tayo, naampunan ng grasya. No? Sino po dito ang gusto maging asset? Paki-type nga po sa chat box natin. Siyempre, lahat po tayo gusto nating maging assets, di ba? Kabaliktaran naman kapag hindi natin na-build ang money line natin, no? Hindi tayo nakapag-ipon pagdating ng panahon, ano po tayo, magiging asset or liability? Siyempre, alam po natin, magiging liability tayo, pwede tayong pagpasapasahan ng ating mga anak at kamag-anak. I'm sure ayaw po nating mangyari yon. So, anong kailangan natin gawin para secure yung ating future? Starting today, we need to save and invest para pagdating ng panahon, sapat yung ating investments para sa ating retirement, para sa ating mga travel goals, etc. Pero dapat separate preparation tayo for the long-term healthcare. So, hindi lang puro investment for retirement. Dapat long-term healthcare meron din po tayo para pag lumabas po yung mga major na sakit natin, yung mga sakit na matatanda, alam po natin, hindi biro ang gastos sa mga sakit matatanda, ay hindi po mauubos yung ating retirement money, yung ating mutual funds, mga stock investments natin, kay Mercury Drug, kay Makati Med, or kay St. Luke's kasi meron tayong separate preparation para sa ating long-term healthcare. Tama? So, sabi natin kanina, para mapaakyat natin ang ating money line, so kailangan nating mag-ipon, save and invest. Now, pag-usapan muna natin ang ipon. Karamihan po sa atin, karamihan po sa mga kababayan natin, gusto naman talaga po nating mag-ipon. Tama? Pero bakit karamihan po ng Pilipino ay hindi makaipon-ipon? Hindi nila may akyat-akyat ang money line na ito? Dahil ito po, they're doing the wrong saving formula. And this is the same formula na ginagamit namin ni Jo. Before namin na-encounter, na-meet si IMG, sabi namin, kaya pala hindi kami makaipon-ipon because mali yung saving formula na ginagawa namin, di ba? Ano po ba tong wrong saving formula? Siguro baka familiar din po ang ilan sa inyo dito. Ito po. Income, pagkatanggap ng income, sweldo man yan or income sa negosyo, minus expense, no, babayaran mo na lahat ng bills, equals savings. Kung may matira pa. Kaso minsan, utang pa natitira, di ba? Negative pa. Now, pag-aralan natin, pagkatanggap natin ng sweldo or income, sino yung mga kumpanyang binabayaran po natin? No? Binabayaran po ba natin sila? Yes? Siyempre, di ba, binabayaran natin si Meralco, si PLDT, si Smart, si Globe, di ba? Pag hindi tayo nagbayad, putol, tama? Binabayaran natin si SM, si Ayala, nagutom tayo, babayaran natin si Jollibee, si McDonald's, si KFC. Nantok tayo, babayaran natin si Starbucks, si Coffee Bean. Bumili tayo ng bag, sapatos, damit, gadgets, sinwipe natin kay Visa, kay Mastercard, di ba? Now, tanong, itong mga kumpanyang to, mayaman o mahirap? Siyempre, Jaime, di ba? Saksakan ng yaman yung mga yan. Next question, tayo po, mayaman o mayabang? So, hindi po naman, no? Payaman tayong lahat, di ba? Tanong, sino naghihirap para kitain itong income na to? Sila ba o tayo? Siyempre, Doc, tayo, di ba? Now, in case magkasakit tayo, mawalan tayo ng trabaho, mag-slow down ang negosyo, or tumanda tayo at nag-retire na tayo, tanong, tutulungan ba tayo ng mga ito o hindi?
Siyempre, hindi. Ibig sabihin, huwag po nating ubusin lahat ng pera natin sa kanila. Okay? Kailangan po nating matutunan the correct saving formula, which is, baliktarin lang po natin. Income minus savings equals expenses. Ibig sabihin, bago natin bayaran ibang tao yung mga bills natin, bayaran mo muna ang sarili natin. Okay? Magtabi muna tayo ng ipon. Sa English, yan yung tinatawag na pay yourself first. Before we pay other people, before we pay our bills, make sure nakapagtabi tayo ng savings. Alright? But, there's a better saving formula if we want to prosper. We call this the prosperity formula, the 10-20-70 formula. So ito po, 100% income, pagkatanggap po natin, the first 10% pay God first, tithing. No? Of course, depende po yan sa faith natin, pero kami po, nung natutunan namin to, ay talagang ginagawa po namin to month in, month out, di ba? First 10%, bigay natin sa church natin or sa favorite charity natin. No? Pay God first. Then the next 20%, pay ourselves. 20%. Yung matitirang 70%, yun yung pagkakasyahin natin sa expenses natin and sa ating lifestyle, di ba? Of course, syempre, kailangan pa rin naman talaga nating bayaran ang mga bills natin, pero ang point po dito, make sure may itinabi muna tayo para sa sarili natin, sa nagtrabaho, okay? May nagsabi, no? Eh, paano yan, Doc? Yung 70% na natitira, eh, hindi po talaga kasya sa aking lifestyle. Sabi naman natin, okay lang po yan. Unahin muna natin ang ating life, saka na po yung style, di ba? Focus muna tayo sa ating needs, saka na po yung wants, saka na po yung mga forma, di ba? Kung wants yung bibilin natin, let's say, cellphone, maayos pa naman ang phone natin, hindi naman kailangan, want lang naman talaga, maybe we can delay our gratification, okay? Focus muna tayo sa ating need. Pero lagi ko sinasabi to, no? Na ang pagtitipid po, syempre, hindi naman po yan sapat para yumaman po tayo. Reducing expenses is very helpful, but that's not enough to make us wealthy. Dapat, aside from the discipline to reducing our expenses, we must also have the discipline to increase our cash flow or build multiple streams of income. Now, we should never, ever, ever depend on a single source of income. Kasi pag may nangyari, naapektuhan yung source of income mo, wala kang second or third sources of income, paano na? Diba? Saan ka kukuha ng panggastos? So, dapat ngayon, meron po tayong backup plan, especially during this time of uncertainties. Diba? Yan. So, mamaya po, papakita ko po sa inyo how you can build a backup plan in IMG. Alright? Now, marunong na tayo mag-ipon. Tama po ba? Pay yourself first, no? Of course, tithe muna, then pay yourself after, before paying other people. Now, anong gagawin po natin sa perang inipon natin? So, dapat mag-level up po tayo dyan. Kailangan po natin na matutunang palaguin yung pera nating iniipon. Make that money work for you, di ba? And pagdating po sa usapang investments, ito po yung isa sa pinaka-importanting konsepto sa investments, the secret of the wealthy people. Na-discover po ito ng aking lolo. Yan po, kilala po niyo siguro siya, si Albert Einstein. Joke lang po, no? Albert Einstein discovered the rule of 72. Diba? Sabi po ni Albert Einstein, the number 72, i-divide lang daw po natin sa interest rate ng ating investment kung ilang percent per year. The quotient will give us the number of years it takes for our money to double. Tuwing ilang taon ba dodoble ang pera natin at a certain interest rate? Example, naglagay tayo sa bangko savings account, let's say 10,000 pesos. Binigyan tayo ng tubo na 1% per annum sa savings account, no? Pero usually, no, less than 1% po binibigay sa atin ng mga big commercial banks, usually 0.25%. Pero gamitin po natin ang 1% sa example natin para madaling computin, okay? At 1%, i-divide mo lang. 72 divided by 1 kasi 1% equals 72 years. Ibig sabihin, kung 30 years old po tayong lahat ngayon, after 72 years, so ibig sabihin sa edad na 102 years old, congratulations po. Ang 10,000 natin, dumoble na, naging 20,000 pesos na. Mabilis o mabagal? Saksakan ng bagal. So, syempre, hindi naman po tinuturo yan sa atin, di ba? Kapag nag-deposit, hindi naman in-explain sa atin ang Rule of 72. Kaya marami po sa ating mga kababayan ang nawala na lang sa mundo, pero hindi pa dumoble yung kanilang pera, di ba? Another example naman, 4%, no? Let's say 29 years old po tayo,
we invested, let's say, 100,000 pesos at 4%. At 4%, our money doubles every 18 years kasi 72 divided by 4 equals 18. Ibig sabihin, after 18 years, 29, 100,000. After 18 years, 47 years old na po tayo. Times 2, 200,000 na po yung 100,000 pesos natin dati. Another 18 years, after 60, at age 65, 47 plus 18, 65, 200,000 times 2 equals 400,000 pesos na po. So medyo bumilis ng konti, di po ba? Now, ang tanong ganito po. Binili ng bangko yung pera natin, let's say 4%. Pagtalikod po ba natin ay itatago lang nila sa vault yan? Siyempre, hindi, di ba? Negosyo po yan, invest nila siyempre at a higher interest rate. So, binigyan tayo ng 4%, tuwan-tuwa naman po tayo kasi pinakape tayo, binigyan tayo ng payong, ng kalendaryo. Pag uwi natin, pagtalikod natin, hindi natin alam, dinala nila yung pera natin, invest nila sa 12%. Ibig sabihin, sa 12%, they double our money every 6 years, di ba? 29,100,000, they double our money every 6 years. Ibig sabihin, at age 65, yung dating 100,000 pesos natin, ginawa nilang 6.4 million pesos, di ba? So, 6.4 million minus 400,000, how much is the difference? That's a difference of 6 million pesos. Now, anong tawag po ng bangko sa 6 million pesos? They call that profit, di ba? Kita. Pero sa ating pong depositor, anong tawag po natin dyan? It is our loss because we didn't understand how money works, di ba? So, moral lesson po dito sa slide na to. Sabayan niyo po akong basahin, no? People who don't understand how money works, they end up working for the money. So, marami po tayong kababayan ganyan, di po ba? 8 to 5 until 65, di ba? Because puro active income po yung natutunan nila, they never learn how to make money work for them or create passive income early on. But people who understand how money works, they let money work for them. Now, gusto po ba natin yon? Ano po mas gusto nyo? You work hard for money for the rest of your life? Or at some point, we can let our money work for us? Active or passive income? Siyempre, mas masarap po di hamak, passive income. At hindi po natin kailangang hintayin na 60 or 65 tayo bago tayo makapag-retire or magkaroon ng sapat na passive income. Kung alam mong gawin to, pag-aralan mo, matututunan mo to sa IMG, sa mga workshops natin, 10 years, 15, 20 years from now, no? Pwedeng may passive income ka ng sapat. Okay? So marami po ba kayo natutunan so far sa ating first part? Yes? Now, ito po, may tanong po ako bago tayo mag-proceed sa next part, no? Now that we are financially educated already, no, natutunan na natin yung Rule of 72, yung financial foundation, yung X-curve concept, the prosperity formula. Pag financially educated na po ba tayo, automatic yayaman na po ba tayo? Yes or no? Yan, sabi ni Len, no. Tama po ni Olive, no, from Sweden. Hello, Olive. Of course, hindi po automatic yan, di ba? Because lagi nating sinasabi, financial education without execution is useless, di ba? Kahit ang dami-dami mong alam sa investment, kabisado mo lahat ng konseptong to, hindi mo naman ginagawa, walang magbabago sa buhay natin kahit na 10 years, 20 years pa mula ngayon, di ba? So we need to execute as well. Now, good thing, in IMG ay natutulungan po tayong umangat sa buhay. IMG can help us become wealthy in 3 different ways. 3 E po ito. 3 E's. First E is education. Financial education, dito po sa IMG, matututo po tayo in all areas of our finances. Pwede ka matuto dito how to invest, how to protect your family with insurance, how to get started with long-term healthcare. Lahat po, matututunan po na debt management, lahat yan, no? Second E is execution. Ma-apply po natin lahat ng natututunan natin sa IMG. Kasi sabi nga natin kanina, walang kwenta yung alam natin kung hindi natin alam paano i-apply, di ba? Sa IMG, ma-apply mo lahat yan because magkakaroon tayo ng access sa lahat ng mga products, sa lahat ng investment instruments, mutual fund man yan, stock market, long-term healthcare, real estate, insurance, lahat po. Mamaya papakita ko po sa inyo to. And of course, napakadami po nating membership benefits sa IMG. And of course, third E is entrepreneurship. Kung gusto po nyong ma-increase, madagdagan ang inyong cash flow,
Now, if you want to build another source of income, you want to have a backup plan, then you can build a career and a business in IMG as well. Okay? IMG, we are in the membership platform. No? Pag sinabi pong membership, ibig sabihin kapag member tayo ng isang kumpanya, 'di ba? Nakaka-save tayo ng pera, nakakatipid po tayo. Example, sa SM Advantage, membership ng SM. Kapag member ka ng SM Advantage, tuwing bumibili tayo ng anything under SM Group of Stores, we accumulate points sa ating SM Advantage membership, di po ba? And later on, pwede natin magamit yan as discounts. So, ibig sabihin, nakakatipid po tayo, di po ba? Ganon din po. Gusto nating maka-discounts sa membership shopping, sa Landers or sa SNR, magpa-member tayo. Parang ako po, di ba? Member po kami ng Landers, habol ko doon, di ba? Pag member ka, may libre kang gupit, may mga 5, minsan 10 peso per liter discount sa gasolina, plus medyo affordable, may mga discounts po yung mga binibenta nila sa loob. So every year, nagre-renew kami sa Landers. Kapag frequent flyer ka naman sa Philippine Airlines or Cebu Pacific, mas maganda, member din tayo ng Get Go Club and Mabuhay Miles para every time we fly, we accumulate miles, which later on, magagamit natin as free flights, di ba? So, ibig sabihin, nakakatipid po tayo. Tama? Now, if we want to become wealthy, gusto nating yumaman and protect our wealth, what membership platform out there is available to all of us? Doon ho pumapasok si IMG. Because in IMG, napakadami po nating membership benefits. So, gusto niyo po ba malaman? Yan, discuss po natin ngayon. There are more than 30 membership benefits pero hindi ko po i-discuss lahat to. For the benefit of time, anyway, kapag member po tayo sa IMG ay matututunan po natin lahat ng mga membership benefits na to. Pinaka-paborito ko po is financial education. That's the primary reason why we joined IMG in 2005. Gusto namin matuto, paano i-save yung pera, paano invest yung pera para hindi po masayang yung kinikita natin. Sa IMG po, may access tayo sa free ebook nanto, The Secret to Saving and Building Your Future. May access din po tayo sa free ebook of the financial workshop na kapag umattend po tayo sa financial workshop sa IMG, 5 po to, no, kahit ulit-ulitin natin libre. Workshop 1, how to increase our cash flow, about debt management, paano makaahon sa pagkakautang, dyan po natin matututunan yan. Workshop 2, how to build a strong financial foundation, proper protection. Workshop 3, building wealth and asset accumulation, everything about investing in mutual funds, etc. Matututunan natin dyan. Workshop 4, retirement planning and wealth preservation. And workshop 5, building a business in the financial industry. At ang maganda po dito, ang trainers po natin sa 5 workshops po na ito are 3 of the best registered financial planners in the Philippines and probably 3 of the wealthiest financial planners in the Philippines today. Sabi ko nga lagi, no, kapag gusto mong yumaman, umangat sa buhay, makinig ka, magpaturo ka, magpa-mentor ka doon sa taong mayaman na, di ba? At yun po yung makukuha natin sa 5 workshops na to. Sabi ko nga, no, sa education pa lang, bawing-bawi na talaga yung membership ko dahil yun nga, kasi kung magbabayad tayo ng mga seminars sa labas, alam po natin maraming mga seminars dyan, no? Mga nag-o-offer ng seminars per seminar 1,000, some of them 3,000, iba sa kanila, 'di ba? Mga conferences you pay as much as 10 to 15,000 per session, di ba? Pero sa IMG, kahit ulit-ulitin mo to, no, libre, may mentor ka pang matatanungan, di ba? Pag nagbayad ka sa labas, di mo naman matatanong yung speaker, di ba? Kasi masyadong professional yung speaker, di ba? So sa IMG, natututo na tayo, may mentor pang mag-guide sa iyo. Okay? Yan, financial check-up. So additional mentoring po ito para hindi tayo malito-lito, maligaw sa ating financial journey. Free gifts, automatic po, no? Covered po tayo ng personal accident insurance kapag member tayo ng IMG starting with 100,000 peso coverage. Kapag napopromote po tayo sa IMG, tataas po yan up to 300,000 pesos coverage. And then once member po tayo ni IMG, we have the option. No? Optional po ito, pwede kang magpa-member sa Fidelity Life, 500 pesos lang po ito one time. Automatic covered po tayo ng additional 50,000 pesos life insurance coverage. Then every time we renew our IMG accreditation every year, automatic din po nare-renew yung accident insurance natin and Fidelity Life insurance po natin. No? Vision care, free unlimited consultation for the member,
and discounted medical services for the member and their immediate family. So extended po sa pamilya natin yung discount sa KAISER Medical Centers in different locations. Yan, ito po, favorite ko din po to kasi automatic po kapag nag-member tayo ng IMG, automatic mutual fund investors na rin po tayo because part of our membership, 1,000 pesos po doon ay pambili ng mutual fund shares natin sa Solvivo funds. Mamaya, papakita ko sa inyo yung ating dashboard. We also gain access sa healthcare products and services of KAISER International and life insurance products of the Manila Bankers Life. KAISER po, marami po siyang products, no? Short-term care, senior care, pero one of the core products of KAISER and what's unique with KAISER is the long-term health care. Ang sabi po natin kanina sa X-Care, di ba? Dalawang concerns po sa buhay natin. First if is what if we die too soon? Who will take care of our family? Sino magbabayad ng utang, magpaparal ng anak, sino bubuhay sa pamilya natin? So dapat meron tayong solusyon, life insurance coverage. Now, kabaliktaran naman, what if we live too long? Dapat, sabi natin kanina, para maging asset tayo ng pamilya natin, kailangan meron tayong investments and long-term healthcare na tinatawag. Yun po yung strength ng KAISER long-term healthcare product because meron na po tayong lahat nun. Covered tayo na insurance, investment, and may healthcare tayo magagamit ngayon or kahit na pagtanda ho natin. How does it work? Ito po, no? So, for example, Juan de la Cruz, kumuha po siya ng K100. Sa plan K100 po, annual installment po is 58,821. Pwede tayo dito mag-monthly, quarterly, semi-annual, annual mode, or even spot cash. So, ibig sabihin ang contract price sa 7 years ay 411,000 pesos. Now, ang design po nito is 7 years tayo mag-iipon. After 7 years, wala na tayong isipin. Our plan matures end of the 20th year. In case we die too soon, sa entire 20 years, merong protection or life insurance na matatanggap ang ating mahal sa buhay. In case we live too long, meron tayong healthcare investment na magagamit. But healthcare, pwede din nating magamit ngayon or even pagtanda. Now, since long-term healthcare po ito, the healthier we are, the better because pag hindi natin nagagamit ang ating long-term healthcare policy, mas lumalago yung ating investment sa KAISER. Example po, si Juan de la Cruz, 22 years old nagsimula, after 20 years, 42 years old na po si Juan. And at age 42, yung total lump sum niya or investment niya is 1.1 million pesos. Sabi ni Juan, although pwede ko namang i-withdraw yan, pero iwanan ko lang muna dyan, no? Hindi ko muna siya gagalawin. No? Hintayin ko mag-retire ako, no? Ng 60. So hindi niya ginalaw at age 42. Diba? So hinintay niya mag-retire siya ng age 60. So nung tumanda siya ng age 60, the 1 million before became 6.4 million. It grew to 6.4 million pesos. Let's say, gusto lang i-withdraw ni Juan. Gusto lang natin i-withdraw. Yung interest taon-taon, we can withdraw, let's say, 10% interest rate per year. That's interest of 648,000 pesos every year. Kahit i-withdraw natin interest taon-taon, hindi na babawasan yung principal, intact yung capital. Yan yung tinatawag nating money is working for us. Or 6 million is making money for us. Okay? Now, yan ang gusto nating mangyari, di ba? Now, paano ba tayo magkakaroon ng sapat na pera, money that can work for us in the future? Simple lang po yung konsepto. Parang pagtatanim din po. No? Kung gusto nating umani ng kamatis dito, syempre, ngayon pa lang magtanim na tayo ng kamatis ngayon. Kung gusto nating umani ng mangga in the future, ngayon pa lang magtanim na tayo ng mangga ngayon. Diba? Ganon din po sa pera. Kung gusto nating umani na maraming pera in the future, ngayon pa lang magtanim tayo ng pera ngayon, save and invest today, for sure, we can have a lot of money that can work for us in the future. Basically, KAISER is simply an application of the solid financial foundation. Kapag nagsimula tayo sa KAISER long-term care natin, meron tayong healthcare dyan in case we get sick. In case we die too soon, meron tayong protection para sa pamilya natin. And in case we live long, meron tayong passive income or investments na magagamit. Okay? 3-in-1. Now, kung tayo po ay breadwinner ng pamilya natin, may umaasa sa atin, we need a bigger life insurance coverage. Parang kagaya ko po, kami ni Joe, we have 2 boys. No? We have 2 children. Siyempre, as breadwinner, kailangan natin ng madagdagan yung ating life insurance coverage. Now, pagdating sa usapang life insurance, meron ba tayong mabibiling insurance
na napakamura lang ng premium pero malaking coverage? Meron po. Yun po yung product ng Manila Bankers Life Most 18 or multiple option super term 18 or most 18. Ito po yung pinaka-affordable 18-year term insurance in the Philippines today. How affordable is it? Tignan po ninyo. You want to be insured with 1 million pesos? Let's say 30 years old pa lang po tayo ngayon. Ito lang po premium natin. 5,710 pesos. Tanong, mahal o mura ba? Take note, hindi po yan per month, hindi rin po yan per quarter, that's already annual. Di ba? So, napakamura po, no? Nagsimula ka sa edad na to, nakapako na yung premium mo at this premium. Hindi na siya tumataas for the next 18 years. Tama? So, napakamura po. Now, if you're interested to start or to know more about Most 18 or KAISER or may clarification po kayo about any of the membership benefits sa IMG, go back to the person who invited you to this webinar. Okay? After this webinar po, hindi po ngayon, hindi pa po tayo tapos. Pero malapit na. Okay? Access, yan. Favorite ko rin po ito. As IMG members, meron tayong access to the free investment seminars. No? Regular po yung ginaganap. And we can invest in mutual funds at 0% entry fee. Through our partner, Ramver Financial, sila po yung licensed CIS. May access tayo kay Soldivo, kay Atram, PhilEquity, Philam Asset Management, FAMI of the Metrobank Group, and Sun Life Asset Management. Now, kapag hindi po tayo member ni IMG, makapag-invest pa rin naman po tayo sa mga mutual fund companies sa Pilipinas. Yun nga lang, every investment that we place, no, that we invest, that we put in, na-charge po tayo ng entry fee or sales load na tinatawag, that's between 2% to 4%. Imagine, no, nag-invest tayo, let's say, kahit pagpalagay lang natin 1,000 kada buwan. Nakakaltasan yan every time we invest, no? Entry fee, 2 to 4%. Imagine, magkano po nawawala sa ating entry fee for every 100,000 investment or since long-term naman ang investment for every millions na in-invest po natin. Napakalaking kabawasan po yun. Tama po ba? Pero kung IMG member po tayo, magkano po ang entry fee sa mutual funds? 0% entry fee. Pakitype nga po sa chat box, 0. Yan. And of course, kapag mas confident na po tayo sa ating investments, of course, no, pwede tayong dumiretso sa direct investing in the stock market. Ang platform na ginagamit po natin dyan, si MyTrade by Abacus Securities. So, isa sa pinakamatagal online brokerage firm in the Philippines today. Yan, marami pa po tayong mga benefits and partners, Ozone International, Palawan Express. Yan, discounts, favorite benefit ko rin po to. We can save money on our non-life insurance products like car insurance, travel insurance, fire insurance. Every year po natin nire-renew to. Usually, kapag hindi tayo na member ng IMG, we renew these products sa isang middleman or agent. So, syempre, kapag we renew our products with an agent, ay yung commission pupunta sa agent, sa middleman. Tama po? Pero kung member tayo ng IMG, parang kami po, we can insure our own car insurance, our own fire insurance. So yung commission na dapat pupunta sa ibang tao, sa middleman, bumabalik sa atin as savings or discounts. Ganon din po sa real estate natin. Ang partners natin, siguro kilala po nating lahat, SMDC, Ayala Land, DMCI. 3 of the biggest real estate developers in the Philippines today. Kapag bumili po tayo ng kondo sa kanila, ng bahay at lupa o lupa sa kanila, instead na pumunta lahat yung commission sa broker, as IMG member, benefit natin yan, may bumabalik sa ating discounts. For example po kami, nakatira po kami dito sa isang kondo sa Makati, and binili po namin to sa one of our partners. Ang na-discount po namin, because IMG member po kami, ay almost 100,000 pesos din po. So malaking kabawasan po yon. Simply because IMG member po tayo. Okay? As IMG members, at syempre pati pamilya po natin may access dito sa first 24/7 Memorial Concierge Service in the Philippines. Kapag si member po ay namatay or any immediate family ni member ay namatay, pwede nating tawagan si Everest. Everest, gusto namin memorial home si ganito kasi malapit sa amin, ang budget namin 50,000 pesos. Ikaw na tumawag, makikoordinate, makipaghagel ng presyo. Si Everest na pong gagawa nun. Wala pong gagawin ang pamilya kundi umiyak, di ba? Pero yung pag-arrange, Everest na po lahat ang gagawa nun. Libre po yung service ni Everest, yung pagtawag, pag-coordinate.
Sila yung funeral coordinator natin, libre. Ang babayaran lang po ng pamilya natin kung ano yung pina-arrange nating services sa kanila. Asset preservation service, auto program, pag bumili tayo ng any brand new car, pwede tayo maka-discount. Some members nakaka-discount dyan, 10,000 pesos, pero some members nung bumili po ng sasakyan, iba sa kanila naka-discount 40,000, 80,000 pesos. So, malaking bagay po yung discount na ito. Tama po? Yan, rewards. So, favorite ko rin po ito, rewards. We can be in the financial industry. Pwede po natin i-build yung career natin at negosyo natin sa IMG bilang financial educator. Sino po sa inyo ang gusto mag-increase yung cash flow? Meron po ba? Pakitype nga po ako. Yan. In IMG, no, hawak natin oras natin, wala tayong boss. And maganda nito, we can do the business completely online. And pwede tayong magsimula part-time. Ako po, no, 2005, full-time po kami sa medical profession namin. And nag-join kami sa IMG dahil gusto namin matuto. But later on, we found out na pwede pala kaming maging financial educator sa IMG. Pwede rin pala kaming kumita sa IMG. No? So we started part-time in IMG. And then it came to a point na yung part-time income namin sa IMG ay nalampasan niya yung kinikita namin sa profession. We decided to become full-time financial educators in IMG. At ang maganda po sa IMG, lumalaki tayo sa negosyo, nagiging successful tayo dito, kumikita tayo dito, at napakaganda ng mission natin. Kikita tayo sa IMG ng commission if we do the mission. So mission before the commission. We simply help families save money, invest money, and grow their money and protect their families. At kapag natulungan natin sila mag-execute, kikita rin po tayo ng commission, ng additional income which makakatulong yan, magbayad ng utang natin kung meron, or kung wala naman tayong utang ngayon, additional source of investment din po yan. Di po ba? In IMG, we can create wealth because there are so many ways to make money in IMG. Pero hindi po natin pag-uusapan lahat ng to kasi baka maubos ang oras natin. Anyway, kapag IMG member po kayo, pwede po kayo umattend ng ating Fast Start School. Doon po dinidiscuss itong different ways na ito. But I'll just give you an overview of number 1, personal commission. In IMG po, you start here as an IMG associate. You join. No, you enroll your membership in IMG, you own a product, then when you share, no, for example po, naturuan niyo po ako, kaibigan mo ako, for example, natutunan ko ang Solid Financial Foundation, nag-ipon ako sa KAISER ko. For example, ang premium ko sa KAISER is 30,000 annually, 20%, that's 6,000 pesos commission for you, additional income. You have 4 families in 1 month, that's 6,000 pesos times 4 accounts in 1 month, that's projected income of 24,000 pesos. But once you become a trainer, a senior marketing director, from 20% jump to 47% yung inyong kontrata sa IMG. Ang maganda po sa IMG, wala po tayong quota dito, walang demotion, you own the business. No? May vesting rights po tayo. For every account as a senior marketing director, projected income is 14,000 pesos per account. Isang taong natulungan mo pa lang yan, times 4 accounts in 1 month, that's projected income of 56,000 pesos 400. No? Okay na po bang pagtiyagaan yan? Okay lang? Siyempre, di ba? That's just additional income on top of whatever you're earning today. So, nung nagsimula po ako, sabi ko nga, kahit additional 2,000 nga lang or 5,000 per month, malaking bagay na po, di po ba? Makakadagdag yan, pang-invest din or pambayad utang kung meron po tayo. Okay? Yan. Okay, sa next po, no? Yan, travel the world, no? So, do you want to see the world? Alam ko po, lahat naman po tayo dito, makapag-travel na tayo from our own pockets, pero realization ko po sa IMG, mas masarap mag-travel kapag libre, di ba? Yan, so we can join our conventions, our cruises, and qualify to the super trips. And some of the super trips and travels we had in IMG, we go to Dubai every year to give talks, to give financial trainings sa ating mga kababayang OFWs in Dubai. These were the different times we attended the US convention. Siyempre, pag nasa US ka na rin lang, mamasyal ka na rin after, di ba? This was our first cruise experience. It was an Asian cruise, China, South Korea, Japan, sa Royal Caribbean, no? And Quantum of the Seas, and that time it was the 3rd biggest cruise ship in the world. Then our second cruise experience was a Mexico cruise naman sa Crown Princess, no, with some of our trainers in IMG.
And super trips ng IMG, we've been to different parts of Europe, no? And ang next super trip naman po natin is London. Sana po makasama po natin kayo sa mga susunod na super trips po natin. And among all places we've been to, kami po ni Jo, ang pinaka-paborito pa rin po namin, no? At pinaka-favorite picture ko po ay nung binuhat ko po siya sa harap ng Eiffel Tower sa Paris, France. And syempre, hindi po nagpatalo. Nagpabuhat din po ako sa kanya. Alangan naman, di ba? So in IMG, we can really see the world together. All right? We can also qualify to the free healthcare coverage for MDs, SMDs, and executives sa IMG, courtesy of KAISER International. And we can also receive world-class recognition in IMG. We can become members of the Millionaire Ring Club. We can qualify to the pins, to the SMD watch, and one of the biggest blessing and reward na pwede nating matanggap sa IMG is the free SUV. No? And we're blessed and we're very, very grateful to the Lord and to IMG because in 2011, we were awarded our first dream car, no? For free, all expense paid po yan, pati comprehensive car insurance for the first 3 years, bayad po ni IMG. And just several months ago, we were awarded our second dream car, but this time it's an SUV, Nissan Terra po, ang hiniling po namin sa IMG. And with us were 3 other qualifiers. 4 po kami lahat na bigyan ng SUV. At yun po yung maganda sa IMG because naaayos natin ang ating financial house, ang ating financial situation. Nakakatulong po tayo sa maraming pamilya. And at the same time, nare-reward pa tayo ng malalaking blessings kagaya po nito. Okay, so napakasarap po sa IMG. Kapag member na po tayo ng IMG, makakalagin po tayo sa ating portal. Now, within our portal, meron po tayong dashboard na tinatawag. Makikita po natin dito yung ating mga benefits. Unang-una po dyan, yung sa mutual fund side, sa Soldivo. Makita po natin dito kung ilang shares ang nabili ng 1,000 pesos na kasama po sa ating membership fee. No? Pwede din po tayong bumili regularly, no? Ng shares ng mutual fund sa Soldivo. So pwede na po natin gawin yan within the comfort of our dashboard. Online all the way. So very convenient, hassle-free. Kapag member po tayo ng Fidelity Life, may additional 50,000 pesos life insurance coverage po tayo. We have free memorial concierge service para sa ating members. And of course, extended po yan sa ating immediate family. Free personal accident insurance from Manila Bankers Life. KAISER policies, yung most 18 policy, nandyan din po. And other benefits. With IMG, we can become a one-stop shop. Di ba? Parang sa SM, di ba? Kahit anong gusto nating bilhin sa SM, damit man yan, sapatos, gadget, or grocery, ano pong kanta ng SM sa atin? We've got it all for you, di ba? Now, pag tayo po ay member ng IMG, magkakaroon po tayong access sa buong industriya, sa lahat ng companies na to. Ang kanta po natin sa sarili natin is, I've got it all in IMG. We can become our own money manager in IMG because we can build a solid financial foundation at may direct access po tayo. No? Kailangan po natin at ng pamilya natin ng healthcare. Pwede po tayong magsimula. May direct access tayo kay KAISER. Kailangan po natin mas malaking protection. We have direct access to most 18. Gusto nating mabayaran na mas mabilis ang ating mga utang at i-build ng mas mabilis ang ating emergency fund. Tutulungan po tayo ng IMG by doing the business. We can also diversify our investments. We can diversify in KAISER, investment din po yan. Sa PDF ng most 18, of course, sa iba't ibang mutual fund companies and of course, direct stock investing. Now, gusto nating mabuo, mapabilis ang pag-build natin ng solid financial foundation. Anong kailangan natin gawin? Of course, we need to increase our cash flow. Kayo po ba? Do you want to increase your cash flow? Yes, pakitype nga po dito. Yes, kung gusto po ninyo. Now, paano po natin gagawin to? Sa IMG po pwede. We can increase our cash flow. Tuturuan po natin kayo how to share the mission and how to build your career and your business in IMG. So with IMG, we can build our financial foundation faster. Okay? But of course, kailangan po natin may action steps. We join. Next step, we own. We can share the mission. And then of course, we can also earn as well. So parang acronym yan, Jose. Join, own, share, then we can also earn. Now, to join the company, syempre, di ba? Para ma-enjoy po natin lahat ng mga membership benefits na to.
Pag tinotal po natin yung value of all these benefits, total value of that is more than 100,000 pesos. Now, to become an IMG member, hindi po natin kailangan gumastos ng 100,000 pesos. Kailangan lang po natin 5,500 pesos membership fee. Now, if you are based in the Philippines. But if you are based abroad, may konting difference. Mas mahal lang konting-konti. Pero ang advantage naman po ng international members ay may access kayo. Mabibigyan po kayo ng Visa card na wherein kapag nag-share po tayo at kumikita po tayo ng commission sa business, doing the mission, doon po automatic niloload ni IMG yung commissions natin sa ating Visa card. And anywhere in the world, no? Basta may Visa logo yung mga ATM machines, we can withdraw our commission, our income. We do renew our IMG accreditation every year. No, ang minimal renewal fee po natin is 1,500 pesos, no, for the admin fees of our benefits. No, para sa akin, 1,500 every year, napakalit na bagay, parang 100 pesos per month, pero nakukuha niyan lahat ng benefits na ito. 100,000 pesos every year in total value. Sulit na sulit. Sabi ko nga, no, education pa lang, no, dito pa lang sa workshops na yan, sulit na po tayo, no? How much more kung i-take advantage natin lahat or karamihan ng ating mga membership benefits. Okay? Second step is to own, di ba? Syempre, na alangan naman, no? 5 years, 10 years from now, wala pa po tayong nasisimulan sa ating financial foundation. Dapat po ngayon magsimula na po tayo in building a solid, strong financial foundation. Nagsimula po kami, ang una namin simulan ay ang aming long-term health care, no, sa KAISER, no? At least yon, meron na akong kami ni Jo, my wife, no, health care in case we get sick, protection in case we die too soon kasi we have 2 kids, and of course investment. We own because we understand na itong solid financial foundation ay kailangan natin para proteksyonan ng ating pamilya at makapaghanda para sa ating kinabukasan. Tanong, kailangan po ba natin i-apply itong solid financial foundation? Yes, pakitype nga po if you agree. Siyempre, di ba? Now, second question ko po, do you think marami pong tayong kakilala, kapamilya, kamag-anak, kaibigan na kailangan ding matuto ng solid financial foundation? Siyempre, di po ba? Now, we can also share the mission para yung mga kapatid po natin, matuto rin sila tamang pag-ipon, protection na ng kanilang pamilya, para pagka may nangyari po sa kanila, just in case lang po, hindi po maghihirap yung mga pamangkin natin o yung inaanak po natin, di ba? Kasi may protection si nanay, si tatay kasi naturuan po natin. Nagkasakit po ngayon or pagtanda, at least, di ba? Hindi po sila mamomroblema at malulubog sa utang kapag nagkasakit po sila ngayon or pagtanda. At pag tumanda po sila, handa rin po sila kasi meron silang investments kasi naturuan po natin sila. Let's share the gift of financial education. Let's share the mission. And when we do share the mission, of course, we can also earn commissions. No? Gaya nga nasabi ko kanina, we also have the opportunity to build a career and business in IMG. And wag po kayo mag-alala, no? Tuturuan po natin kayo. Once you enroll as a member, may proper training po kayong matatanggap. All right? Join, own, share, earn. Jose, okay? For short. Now, take action, no? Secure your future now. You'll always have an excuse not to save or invest. But no matter what your excuse is, one thing is for sure, you're going to get old next year. Di ba? Now, pwedeng 20s ka ngayon, pero hindi mo mamalayan. Next click, 30 na tayo. Next click, 40 na tayo, para hindi ko na malaya, no? Nagsimula po kami sa IMG, 25 years old po kami. That was 15 years ago, di ba? Ngayon, hindi namin namamalay, 41 na po pala kami, di ba? Next click, 50 na po pala tayo. Next click, retired na po pala tayo. The best time to start was yesterday. Siyempre, kung nagsimula tayo 5-10 years ago, mayaman na po sana tayo ngayon, di ba? Pero kung hindi po tayo nagsimula kahapon, the second best time to start is today. No matter what your excuse is, your child will grow up and enter college and you would need money for his or her education. Hindi kung kailan magka-college na doon ka nangangapa kung hindi mo alam kung saan ka tatakbo, mangungutang, di ba? No matter what your excuse is, you will eventually retire and stop making active income. Lagi ko po sinasabi to, wala pong forever. No? Siguro pag-ibig lang may forever, di ba? Pero hindi forever malakas tayo, hindi forever malusog tayo, hindi forever nagtatrabaho tayo, hindi forever nasa abroad tayo. Darating yung time na hindi na natin kaya magtrabaho, hindi na kaya ng tuhod natin. Ngayon pa lang, habang kaya pa po natin, let's start to build our passive income.
You have to be prepared for these kinds of situations. Be with a group who inspires you. When the members of your group save, they'll also inspire you to save. Control your future because the future is in our hands, no? Wala po 'yan sa kamay ng ating boss, ng gobyerno, di ba? If you want to become wealthy, don't let other people do it for you. Do it yourself, di ba? Paano po 'yan? Become your own money manager. How? Join IMG so you can understand how money works. And kagaya po namin at libo-libong IMG members, we can let money work for us, okay? And i-share ko lang po, no, para po sa akin wala pong risk in joining IMG. Bakit ko po nasabi to? Even worst case scenario, tignan po natin, naging member tayo ng IMG, we paid the membership fee, umattend ka sa lahat ng workshops, sa lahat ng webinars, that's the worst case scenario, natuto ka. Ganun din naman, pag nagbayad ka ng seminar sa labas, siguro 2,000 mo, 3,000, isa, dalawang seminar lang yan, gusto mong ulitin, or gusto mo advance sa next seminar, bayad ka ulit. So 5-5 mo, ilang seminar lang po yan. Pero sa IMG, ang dami mong seminar, mga workshops na attendan, may mentor ka pa, may mag-guide pa sa'yo. Tama? Now, what's the best case scenario? Best case scenario is, you join IMG, you attended all the workshops, the webinars, in-apply mo, so natuto ka, tapos in-apply mo. Nag-mature yung KAISER, yung mutual funds mo, ang dami mong shares na nabili, protected ang pamilya mo sa most 18, 10, 15, 20, 25 years from now, multi-millionaire tayo. At the same time, you shared the mission. No? You shared the mission, kumita ka din, and you were able to build a multi-million business in IMG by sharing the mission to other families. For me, that's the best case scenario. So worst case scenario or best case scenario, wala tayong talo. Okay, so execute. No, I encourage you to execute, to get started as soon as possible para po we can start building our solid financial foundation and help a lot of families as well. Okay, sabi nga po na aking tsuhin, meron ba mga pinsan po dito? If you're born poor, it's not your mistake. But if you die poor, it's your mistake. Hindi po pagkakamali ang isilang sa mundo na tayo isang mahirap. Ngunit ang manatiling dukha habang buhay ay isang pagkakamali. Kung ano man po yung sitwasyon natin ngayon, kung baon tayo sa utang ngayon, di masyado maganda financial situation natin ngayon, balikan po natin mga naging desisyon natin 5-10 years ago. Malamang, marami po tayong mga desisyon na ginawa na medyo mali. Pero kung maganda po buhay natin ngayon, mayaman ka ngayon, marami ka investments, passive income, kahit di ka magtrabaho ngayon, buhay pamilya mo, malamang tama po yung naging desisyon natin 5-10 years ago. Tama? Pero ito po sigurado ko po. If we make the right decisions today, no, we start saving, investing, learning, di ba? Growing our wealth, sigurado po 5-10, 15 years from now, mas maganda po buhay natin kaysa ngayon. Kailangan lang po natin magsimula ngayon. Okay? Yan. So medyo tapos na po ating presentation. So announcements na lang po, no? Konting hirit lang, no? Please like and follow the Facebook page of the International Marketing Group -IMG. Ito po yung logo niya, may official page. Kasi marami po mga IMG pages po sa Facebook. Please like only the official page para pag may announcement si IMG, you'll be updated. And please also follow and subscribe to My Money Doctor. Ako po yan. So Facebook and pati sa YouTube channel, marami po kayong mapapanood, no? Ng mga videos, so investing, etc. which you can also share to your families and friends so we can help a lot of families build wealth. Yan. So once again, this is our mission in IMG, creating wealth for families, no family left behind. So make sure, i-execute po natin lahat ng natutunan natin so that our family won't be left behind. And let's share the gift of financial education to other families as well. I'm sure you have a lot of questions. Get in touch with the person who invited you para po sa mga clarifications po ninyo at para po mag-guide nila kayo on how to get started in your IMG journey. So once again, I'm Dr. Jaime Lorenzo, your money doctor for this evening. I'm a proud campaigner of IMG. So thank you po and see you po sa mga next trainings natin.